Parang meron kang bouquet dyan, no? Tsaka cotton candy. It's like you have cotton candies. Unahin ko muna Sticks. siyang tanim. Ito muna unahin ko. Ang ako mga mayan. Yan. Ayan. Parang luya, no? Luya. Sabi mga luya. Sabi nga na ginger plant. This is a ginger plant. Ganda nung mayan ako. Smells like ginger? Didi, does it smell like ginger? Whoop, whoop. Ganda Oh, look at these rare mayanas. All of these came from Bicol. This is the first time I've seen mayana or coleus plant like this. Look at the texture of this. And look at the leaf of this one. See, it's got a neon fringe. And look at this. It's got a combination of orange and green. It's also lace. So most of these are lace mayanas, and I think they call this frog feet. Yeah. And this is the red mayana that we often see in the videos of certified prom D. I think this is also frog feet. I'm not sure. This is also frog feet. Is that lettuce? Meron siyang combination ng green parang ganito yung kay and red. Parang ganito yung kay kanina, pero andito yung green niya. Ito parang mga rare yung yung mga varieties na tawag. We haven't seen these kind of plants, coleus plants, here in Metro Manila. And I think they call this stockings. Net stockings. Parang ganito yung sa sabi ko maganda dun sa farm na pinuntahan ni Certified. Marami sa Bicol. Oo nga. Kaya lang, most of them are not for sale. Repot pa rin. Ay, tututok pala. Pero unahin ko muna. Sige. Sa tingin mo, sa isang pot ko lang ito paglalagay? Kasi yung gross yata niyan parang luya din. Maliliit o dahil ito. So parang luya nga ang gross niya. So you have to consider how this plant will grow. Dalawa lang. Okay lang. Isa-isa. Para hindi isang flower lang nakikita sa isang pot na. Para kung may cotton candy talaga. Sana mabuhay ko siya. Oo. Bubuhay mo yan. Plantita dog yun eh. He likes to eat plants. Tuyo eh. Hindi pa sila nakaka-recover. So these cuttings we just potted yesterday. Cuttings to? Ha? Are these cuttings? Cuttings. They need to grow roots. Yan. Here's another cutting. Oh, Daddy, may palmera pa nga pala ako. Saan ko nga ilalagay ito? Baka nakalimutan ko yan. Dito mo sa loob lalagay? Saan ba? Pag dinirect to sa amin, lalaki. Yung kay ate, ang laki, di ba kahapon? Itong nabibili ko sa sama. Ito. Parang ang dami-dami niyang dito. The soil. You're talking about the soil. The potting mix. Yung mga black ba na yan? Rice hull ba yun o So you're wondering if those black oo, long soil din talaga. those black clumps are, you don't know what those clumps are. Hindi ko alam kung sunog na kahoy o sunog na I think they're burnt rice husks. Ito? It's my opinion, I don't know.
But if it's black, so it's burnt. Kaya gusto ko nga siya minsan i-mix ng ano. Yung binili natin sa City Garcia na soil. Na feeling ko naman, hindi ko alam kung lupa ba. So you're thinking of mixing this with some other potting mix? Oh, that's not a problem. Nga pala, nagpapabili si ate nito. Kalimutan niya. Bukas pa naman yun, ano? Bukas ba? Hindi ko nakita. Di ba bukas siya pag Sunday, Saturday? Yung dati kasi hanggang ano lang sila, 12 noon. Oo, hindi. Maghapon na sila eh. Kahit nga weekdays, bukas sila ngayon eh. Tingnan mo. Kapuro siya. Pwede ko siya Pwede naman. i-mix siya na nabasana ko dati. Okay, so this potting mix inside this pail came from another seller, from CP Garcia. Kasi, That's in UP Diliman. ito naman, sobrang pino. Oh. But the difference with this one is this is quite fine, like as if I don't know. It Parang doesn't have- buhangin. It doesn't have any soil, so it's So, may more mix na sila. sandy or something, more fibrous. Okay, so you mixed it now. Favorite na. Favorite gloves. Oo. Ito talaga yun to. Order ako rin ito. Parang na-order alang yun? ano, sa Shopee. Shopee. Oo. Madali siyang matuyo. Tapos pag natuyo siya, ganyan siya. Tapos parang, Maybe I can find a link, an Amazon link for that, so you can check out the description box if you want to check out a few gloves, gardening gloves. ano na to eh. Bibila ko si ate nito. Hindi, pangit yung gloves niya. Ang init-init sa kamay. Ito hindi. Nice. So that's the kind of glove that lets your hand breathe. Kaya parang ano ka lang. Hawak mo lang din siya. Tama na ba yung dami? Alright, so you now have the mixed soil in this pot. So what are you going to plant in this pot? Diefenbachia? The ginger plant. It's raining. Starting to rain. Lalabas ko yung aking mga pots. Kasi, gusto nila lang. If that's a ginger plant, then you can use this as a vegetable. A spice. I mean a spice. Iba siguro to. Baka naman hindi talaga ito ang tawag dun. Ano magandang magkatabi? Ha? Yellow and orange. Ha? Ha? Okay. Dito. Dito. I'm not sure how it will grow. Pataas yung roots. Ganun mo yung roots. Ganun mo. Teka. Yan. Bayang. Nakataas na siya. Hukay. Ukay. Yan. Ay, nangyari sa lalim. Mabuhay itong isa. Mabuhay. Kaya kailangan mas malalim siya. Kasi ang tangkad niya eh. Yeah, you need to make a deeper hole because it looks like that one might topple down. Tip over. Yeah. You don't want it to tip over.
siya. Why? May mali. Because it's not yet established in the soil. Eh, ba't ito isa? Itong isang bilis. Siya ay malalim. Ay, Okay. Ayan. Mission accomplished. sana lumabas na yung dahon para kung itsura. Yung isa sabi, pwede naman daw to sa water. Ay, But they're the same. wala akong pat. Di bumuli ulit. Ito, pot. Pot. Dito, Pot yan. isa lang. Try mo lang. Ayan, pot pa yan. Hindi, gusto ko pa magandang pat kasi papasok. Try mo muna isa. Kasi hindi pa nga natin alam how that will grow. Why are you laughing? Why are you laughing? Nakakatawa kasi siya para siyang tore. Parang, Sabihin ko na, silang pagsama. sabihin ko na parang alien. Pwede ko naman na siguro. Sige, you can try. Kasi nakakatawa naman yung tsura niya. Mag-isa lang siya. Point. So, kailangan So, sabay. we're going to plant these two as a pair. Oo. Ito muna. Parang kulang. So, yun. Plan ko sana sa pot na to, yung aking mayana na maganda. Kung mayanang maganda, would it be better if you plant that directly into the soil? Hindi, saan naman ako kukuha ng direct soil? Huwag mo plant ng direct. Wala nga ako nun. Wala akong ganung lugar. Point. Ganda. Diligyan mo konti. Sante. Oo, kasi dehydrated yun eh. Maghanap ng ano yan, moisture. Ang dami naman, nakakakukundi na yun. Oo nga eh. Kasi ko nga rin yun. Tama na. Sabi ko nga, hindi mo na nagdilagay mo. Dapat dinilagay mo ng bonggol. Kaya matagal-tagal mo siyang hindi. Oh, see? Parang house na kaya siya. Ayan o. Ang ganda ng picture. Pwede ng pang thumbnail. Ayan. Ayan. Ayan, ganda. Papasok ka na sa loob. Nice.